Yo mga viewers, magandang umaga, good morning and good evening dyan sa US. Yan, pinakapitbahay yan sa mga OFW, yan, good morning sa inyo. So ngayong umaga guys, tayo ay paalis ng bahay guys. Imbitahan tayo doon sa birthday. So pupunta tayo ngayon bago dadaan tayo guys ng palengke para ilagay natin sa birthday bag yung yung pa-birthday natin doon sa may birthday, no? So punta tayo ngayon ng ng sakayan ng tricycle. Alright, tara, let's go. Na guys, maglalakad na tayo at punta tayo doon sa sakayan sa tricycle guys. Tara. At dyan, maglalakad tayo